So ito ngayon ang ating pag-aaralan mga kapatid, why godly generation failed to perpetuate their kind. Bakit may mga tunay na mga mananampalataya, tunay na nagmamahal sa Panginoon, tunay na mga masigasig na mga lingkod ng Panginoon, sumalit sa pagpapatuloy ng kanilang henerasyon? Hindi po na-preserve ang sumunod na henerasyon. Ang nangyari nawala nga po ang tinatawag lineage or heritage na kung saan naipamana sana nila ang kanilang pananampalataya sa kanilang mga anak at ang mga anak nila ay naipamana rin ang kanilang pananampalataya at Diyos nun na pamumuhay sa mga anak nila, bali apo na ng magulang at down to the next generation, nagpatuloy sana ang ganong godly heritage. So titingnan po natin bakit ganyan. And of course, as we observe, then maiiwasan natin na gayahin o kaya ang makita nating failures ng ganitong grupo ng tao ay maiwasan po natin at mapaghandaan natin na sana, sana, ang susunod na henerasyon, ang ating mga anak ay maging tunay na masigasig na mananampalate ng Panginoong Yesu Kristo. Ang ating mga apo ay magiging tunay na mga matatapat, na mga tagapaglingkod ng Panginoong Yesu Kristo. Ang apo ng ating mga anak, bali apo na sa tuhod, apo na sa talampakan, ay maging mga tunay na mga mananampalataya at masugid, tapat na lingkod ng Diyos. Sana ganun pong mangyari. Kasi kung titingnan po ninyo sa obserbasyon ng history, kahit na sa tinatawag uh, corporate group, itong tinatawag association, ha? halimbawa ang protestantism, dati yan, mga matatapang na matumayo sa salita ng Panginoon, nagpapahayag tapat ng salita ng Diyos. And then talagang mga godly na mga tao ang mga founders niyan. Subalit so, sa kasalukuyang panahon, alam ninyo, nakakaawa, nakakahabag. Kahit na ang kanilang mga buildings, mga pag-aari ay nagamit na, ibinenta na, nagamit na sa secular na kagamitan nawala ang tinatawag godly line ng mga pamilyang yaon. At may dahilan yon, mga kapatid, mga kaibigan. Let us not be complacent na aakalain natin, oh fundamental baptist kami, sigurado anak ko, marami na po akong alam na mga ganyan din mga tao and they relied upon the you know, tinatawag parang strength of doctrine ng organization, pero ang kanilang mga anak ay naganun and so it's sad, it's sad okay, so basahin po natin dito sa bayan po starting from verse 7 ng Judges chapter 2. Ready? Start. So the people served the Lord all the days of Joshua and all the days of the elders who outlived Joshua who had seen all the great works of the Lord which he had done for Israel. Now Joshua the son of Nun the servant of the Lord died when he was 110 years old and they buried him within the border of his inheritance at Timnath-heres. In the mountains of Ephraim, on the north side of Mount Gaas. When all that generation had been gathered to their fathers, another generation arose after them, who did not know the Lord, nor the work which he had done for Israel. Then the children of Israel did evil in the sight of the Lord, and served the Baals, and they forsook the Lord God of their fathers, who had brought them out of the land of Egypt. And they followed other gods from among the gods of the people who were all around them. And they bowed down to them and they provoked the Lord to anger. They forsook the Lord in served Baal and the Astorets. And the anger of the Lord was hot against Israel. So he delivered them into the, the hands of plunderers who despoiled them. And he sold them into the hands of their enemies all around. So that they could no longer stand before their enemies wherever they went out the hand of the lord was against them for calamity as the lord had said and as the lord had sworn to them and they were greatly distressed Mga kapatid ito po ang pangyayari sa bansang israel ang pinili ng dios na bansa na nag nakipagsumpaan sa dios kung basahin po ninyan ang sumpaan po nila doon sa Deuteronomy chapter 28 hanggang 30, na kung saan idinideklara ng Panginoon yung blessings and the curse, na kung sila ay magpapatuloy sa kanilang katapatan sa Panginoon at uh, hindi nila hahayaan na ikiling nila ang kanilang mga puso, ang kanilang mga isipan sa, iba't iba, sa hindi tunay at buhay na Diyos, then pagpapalain sila. Subalit, iwanan nila ang Diyos na ito at magsamba sila sa mga hindi tunay na Diyos, then pahihirapan sila ng Panginoon. That's a principle, mga kapatid, na hindi lang totoo sa kanilang bansa, totoo rin yan sa bansa o kahit kanginong bansa. That's a principle. And as we have learned earlier pa, na ang ating bansang Pilipinas, dati pala nang hindi pa pumasok dito ang mga Kastila, dati na pala sila naniniwala sa Abba Father, sa tunay at buhay na Diyos. Walang mga ribolto, walang mga pagsasamba sa Diyos-Diyusan. Simple faith on the true God. Subalit, ang nangyari nga, pinasok tayo ng idolatry at naglala na naglala yon, naglala na naglala pa. And then, of course, may mga intermittent na parang nang, uh, naghihina din dahil lang pumasok dito ang mga Americans, nagmisyon, nagpahayag ng salita ng Diyos, may mga naging mga mananampalataya. But later on, kahit na ang mga nagsasabing mga mananampalataya, nawala din sa eksena. At ito po ay history rin na parang katulad ng ating bansa. So, titignan natin ang observation po dito. Some observations. Ang mga tao ay nagsipaglingkod sa Panginoon sa panahon ni Joshua. Yun ang nabasa natin sa verse 7. Ang itong mga taong ito ay nakakita ng dakilang ginawa ng Panginoon. Maliwanag yon sa verse 7. So the people served the Lord all the days of Joshua and all the days of the elders who outlived Joshua who had seen. Nakakita sila ng mga dakilang ginawa ng Panginoon sa bayang Israel. And of course, Now Joshua the son of Nun, the servant of the Lord, died when he was 110 years old, and they buried him within the border of his inheritance at Timnath Heres in the mountains of Ephraim. Nabasa na po natin yan. When all that generation had been gathered to their fathers, another generation arose after them. Tinan niyo ang word. Who did not know the Lord, nor the work which he had done for Israel. Tangi who did not see, or rather who had seen, nakita nila. They are eyewitnesses. Ito ngayon, hindi na ginamit yung who, had not, who have seen. Kasi wala na nga doon ang mga miracles ng Panginoon. Ang mga dakilang ginawa ng Panginoon. Pero, in may in-expect ang Panginoon doon sa mga nakakita na ipapasa nila yon para malaman ng susunod na generasyon. Okay? Next. Then the children of Israel did evil in the sight of the Lord and served the Baals. At ito ang dahilan, sabi ng verse 12, They forsook the Lord God of their fathers who had brought them out of the land of Egypt. And then sabi sa verse 13, They forsook the Lord and served Baals and the Astorets. The anger of the Lord was hot against Israel. And then sa verse 15, alam natin yon. kahit saan sila pumunta, ang kamay ng Panginoon ay laban sa kanila. Kung sa ating kapan kapanahunan pa, binabagyo, nililindol, ah, maraming, uh, so, maraming mga tawag dito, mga kalamidad, parang ganun. Ano? Ganun din ang nangyari sa bansang Israel. Wala silang mapuntahan. Kahit sila, saan sila pumunta, ah, nagsisumikap sila na umasenso, lalo silang bumabagsak. Why? Iniwan po nila ang tunay at buhay na Diyos. And I believe, mga kapatid, may, may part ng history natin na ganyan ang nangyari. Now, patuloy tayo. After the death of Joshua, the next generation turned to other gods. Ang reason, ang primary reason do sa binasa natin, they did not know the great works of the Lord. When all that generation had been gathered to their fathers, another generation arose after them who did not know. O medyo repetitive ito. Ang last observation dito, dahil sa kanilang pagsamba sa Diyos Diyosan, sila ay inilagay ng Panginoon sa pagkaalipin ng kanilang mga kaaway. At ito nga ang nangyari. So dito tayo, dalawa lang na bagay ito. Ang failure to perpetuate, ang dahilan o ang kapaltahan nila, bakit hindi na ipagpatuloy? Number one, I believe na dapat bantayan po natin ang failure nila to pass on the knowledge of God to the next generation. So maliwanag doon sa observation, ang mga magulang na nakaki, nakakilala sa tunay at buhay na Diyos at nakakita ng mga dakilang uh, ginawa ng Panginoon, nagfail po sila na ikuwinto ito. Ituro ito sa mga anak nila. And I tell you, very, very important po sana yun kung ginawa po nila. Na araw-araw tinuturuan nila ng salitan ng Diyos ang kanilang mga anak. So magtatanong ako agad, lalo na sa mga may batang maliliit pa, ganito ba ang nangyayari? Ganito ba ang nangyayari? Na sa inyong bahay, you see to it na ang inyong mga anak ay maturuan ng salita ng Diyos. Bible storytelling. Tinuturuan ba natin yon? O parang taken for granted na ang iba pa nga nagsabi, bakit wala na tayo ng Sunday school sa mga bata? Gusto nating magkaroon ng ganyan. Pero sabihin ko po sa inyo, hello, makinig kayo ng maigi, kung yan lang po ang inaasahan ninyo pero sa bahay ninyo, walang nakikitang ganong pangyayari na mahalaga ang salita ng Diyos, na pinag-aaralan ninyo ang salita ng Diyos ng buong pamilya, lalo na na maliliit pa ang inyong mga anak na tinuturuan ninyo ng salita ng Diyos. At least mga Bible stories. At nakikita nila na mahalaga ang salita ng Diyos, mahalaga ang pananalangin, mahalaga itong family devotion. Huwag niyong aasahan na sa isang oras na Sunday School sa mga tinatawag uh, local churches ay magiging ariglado ang pagpasa ng katotohanan sa inyong mga anak. Okay? Naunamaan ba natin ito? Kasi sa Bible, kung pag-aralan po ninyo, ang unang inuutusan para magturo sa kanilang mga anak ng mga bagay-bagay patungkol sa Diyos ay ang mga magulang. At ang sabi ng salita ng Diyos, ito ay gagawin nila diligently. Alam ko na alam ninyo Deuteronomy chapter 6. Diligently. Anong ibig sabihin ng diligently? Talagang may kasipagan. May pagsusumikap, laboring for it. At to the point of exhaustion, to the point of fatigue, na kung saan maturuan ang ating mga anak In fact, ang description niyan, napakalinaw mga kapatid. While you are sitting down. While you are walking, by the way. Okay? Ang ibig sabihin, sa kahit anong ginagawa ninyo, hindi po yan nagtuturo na uh, ang mga bata natin, ang mga anak natin ay turuan lang dito sa ganitong pagtitipon. At okay na yon, sapat na yon. At kung wala na ng ganyang pagtitipon, oh, naku, matataranta ng mga magulang, kasi wala nang magtuturo sa kanilang mga anak na mga Sunday school teachers at wala nang magtuturo sa kanilang mga anak na mga pastors and Bible women. Ganun ba yun? Ganun ba ang pag-intindi natin? Mga kapatid, nahulog tayo doon sa tinatawag na uh, nasa kahon na pagtitipon at nasa kahon na pagsasamba. Inside the box worship. In inside the box na pag-aaral ng salita ng Panginoon. In fact, itong Sunday School nito, hindi mo nga mabasa sa, sa, Bible na mayroong tinatawag Sunday School. Meron ba? Basa kayo? Wednesday prayer meeting, nakabasa kayo niyan? Wala. I'm not saying na mali yon, Pero parang ang akala, ang inilagay sa isipan natin, na ito na. Ito na ang dapat na susundin natin na parang one, two, three. Hindi na lifestyle kundi parang ritualistic. Nakakita kayo ng isang pamilya na kumakain na may schedule three times a week. Nakita kayo? Three times a week. Okay, linggo ng umaga, tapos Wednesday ng gabi. Noon may Friday tayo, Friday ng gabi. Nakita kayo ng ganyan? Wala eh para bagang ito ay parang nagiging patakaran na wala na doon yung gana, wala na yung inspirasyon, wala yung delight. Then, nahulog tayo sa formalismo at ritualismo. I'm trying to tell you, mga kapatid, ang dahilan ng pagkasira o kaya ang dahilan na hindi naipasa ng mga godly parents sa kanilang mga anak at sa mga susunod na henerasyon ang dahilan because they thought, marahil they thought na ito ay gawain ng mga so-called clergy. Clergy. Gawain niya ng pastor, Bible women, Sunday school teachers. Pero ako, wala akong alam. Hey! Wala kayong alam? Imposible yan ang tagal na ninyong nag-aral, nagbasa ng Bible, wala kayong alam. Mayroong kayong alam. Kaya lang, parang nahubog ang ating isipan na kultura tayo doon na ito ang tinatawag nating spiritual life. Sunday, Wednesday, at kung minsan may Merkules pa. That is not what the Bible is telling us, mga kapatid ko. The Bible is telling us that it should be a lifestyle. Lifestyle. Buhay. Kasi mahalaga yan na kailangan araw-araw. In fact, hindi lang siguro na mayroong group devotion, maging sa panahon na mayroong engagement of uh, conversation between the parents and the children, then they have to bring about the word of God. Kung minsan makinig kayo ng maigi, kahit na sa mga birthdayhan, kahit na sa mga pagtitipon, sa mga celebration para ang akala natin, hindi kasama dito ang Diyos. Silibrasyon lang ito. So, ito ay kwentuhan lang, kwentuhan ng mga bagay na ang iba pa nga, kwentuhan na walang mga pakinabang na kwentuhan. At kung minsan, nauuwi pa sa mga pagpapakunwari, pagpapakita na parang okay pero hindi naman, nag-smile pero sa puso ay mayroong kapuutan. Okay? O kaya kung minsan, akala natin, ito, sa akin ito, hindi dito kasama ang Diyos. And we can rejoice without God. Yan o mga kapatid, hindi po yan ang tinuturo ng salita ng Diyos. Kagabi, ipasalamat kami na mayroong celebration doon sa sa family. Of course, dahil nag nag-graduate si Biboy, and then in-invite kami doon. Of course, I was expecting that I can preach. Kasi ayaw ko mag-attend. Kahit na birthday, kahit na kung sino mag-birthday, kung hindi naman ako makapag-preach ng salita ng Diyos. Parang sa akin kasi yun, eh, katulad lang yan noon ng ginamit, ng ginawa ko noon eh. Ayaw ko nang ulitin yun. Gusto ko palaging sa panahon na yon makapag-share ng salita ng Panginoon. Medyo na late lang kami kasi nag-broadcast ako. 7, 6.30 to 7. So, nag-usap-usap kami, kami ng kapatid ko. Tapos, may konsulta sa akin ang isang Christian na medyo problema. At nagbigay ako ng advice. Nagbigay ako ng salita ng Panginoon. And then, I tried to explain. Ganito, ganito, ganito. Then, tinapik ako ni Nancy, yung kapatid ko. Sabi niya, yan ang gusto ko sa iyo. Yan ang namimiss ko sa iyo. Sabi niya, kasi kung minsan nag-usap-usap kami, pag wala ka, wala na ng salita ng Diyos. Ang dumating sa isip ko, ano ito? Para akong pare-pare siguro dito. Pero maganda ang pananaw ng kapatid ko. Gusto niya na bawat may pagtitipon kami, mayroong pag-aaral ng salita ng Diyos. At sabi ko sa kanya, naalala mo sinabihan kita noon. Nagtitipon noon ang klan namin, Sinabihan kita noon, sabi ko sa iyo, Nancy, di bali maggastos ka. Total, mayroon ka namang pera na gagastusin. Pero every time na mag maghanda ka para magpakain sa mga kamag-anakan natin, then see to it na makapag tayo ng salita ng Diyos. Sabi na naalala ko yan. And I tell you, yun ang ibig kong sabihin ng lifestyle. Hello? Lifestyle. Hindi po Hindi po may program. May Sunday school program. May Merkulis na program. Kaya dito lang mag-attend ang inyong mga anak. And I tell you, pakinggan niyo ito ng maigi. Alam ba ninyo na sa ating kapanahunan ngayon, kahit na kunti, kunti lang ang alam mo tungkol sa salita ng Panginoon, pero mayroon kang puso na gusto mong may maipa, pahayag, maipaalam ang istorya sa Biblia, ang mga doktrina sa salita ng Diyos, gusto mong maipaalam sa mga anak mo? At sa mga kamag-anakan mo? Alam ba ninyo na kahit konti lang ang alam mo, magagawa ninyo yan ngayon? Maupo kayo, kasama nyo mga anak. Anak, ito. Pakinggan nyo ito, ho. Pakinggan natin ito, ho. Go kids. Go kids. Alam nyo, ang go kids? Ang sagudyo kay Tian, go kids. Mga nag-aawit, nag-story sa Bible. At hindi lang yun. Mari kayong maupo. Tingnan niyo itong mga awit ni Steve Green. Na hindi awit ni Steve Green na iba. Pero yung awit ba sa mga bata na Do everything without complaining. Do everything without arguing. Hindi ba salita ng Diyos yun? niyo ituro sa inyong mga anak. I'm trying to tell you mga kapatid na itong maximum na information ngayon. Itong opportunity na makakuha tayo ng mga salita ng Diyos, dyan sa internet ay maaring maging instrumento para matulungan tayo na may ipahayag natin ng salita ng Diyos. When we fail to do that, I tell you, the next generation will be ignorant about the God of the Bible. Okay po. Hosea 4:6. Ready? Start. My people are destroyed for lack of knowledge because you have rejected knowledge. I also will reject you from being priest for me because you have forgotten the law of your God. I also will forget your children. My people are destroyed for lack of knowledge. Kangino failure yun. Failure ba ng mga tao? Failure ba ng mga anak? O failure ng mga nakarinig, nakakita ng kadakilaan ng Diyos na hindi ibinahagi? Smith ang kanilang naintindihan sa, sa, sa kanilang mga anak. That's the failure. Okay? Sa, kaya sabi dito, I also will forget your children. At ito'y nangyari sa bansang Israel. Sana sa atin in our own little corner sa kasalukuyang panahon na kung saan pinagkatiwalaan tayo ng Panginoon ng ganitong opportunity. Gamitin po ninyo yan na ipahayag, ipaalam ang salita ng Diyos. Ito ang verse, Psalm 78, 1 2, 3. Give ear, O my people, to my law. Incline your ears to the words of my mouth. I will open my mouth in a parable, I will utter dark sayings of old, which we have heard and known, and our fathers have told us. Our fathers have told us. Pagdating mo sa verse 4, itong sabi sa verse 4, We will not hide them from their children, showing to the generation to come the praises of the Lord and His strength and His wonderful works that He has done. Tingnan po ninyo ang commitment. We will not hide them from their children. Telling them to the generation to come, the praises of the Lord. Tuturoan namin sila. Tungkol sa dakilang Diyos, sa kapurihan ng dakilang Diyos, na hinati yung Red Sea. Alam ba niyong istorya na ganyan? Naikwento ba niyo sa inyong mga anak? Hinaylight ba niyo doon na ang Diyos na ito na sinasampalatayanan natin ay makapangyarihan sa lahat? Kagilagilalas na Diyos? Naikwento ba natin sa ating mga anak yung ginawa ng Panginoon doon sa sa bato na lumabas ang tubig? Okay? Those are wonderful works of God. We will not hide them. And then sabi sa verse 5, For He established a testimony in Jacob and appointed a law in Israel which He commanded our fathers that they should make them known to their children. Inutusan. Okay, then verse 6, sabi dito, that the generation to come might know them the children who would be born that they may arise and declare them to their children makita niyo yung chain ang kadena ito ang mga nakakita ikinwento nila at nalaman ito ikinwento rin sa sunod na generasyon at sa sunod na generation verse 7 the purpose is that they may set their hope in god and not forget the works of god but keep his commandments You know, maaring tawagin natin itong spiritual culturing of the minds and hearts of our children. Spiritual culturing. Not, not really ritualistic. Spiritual culturing. Meaning, nasanay, nasanay ang ating mga anak na mag-isip ng ganito dahil yun naman ang inilalagay nating kaisipan sa kanila. Then, do you think kung napupuno ang kanilang kaisipan ng mga spiritual culturing, madali bang ma- ma-reculture sila ng mga secular culturing? Do you think? Hello? Kung puno sila ng mga spiritual na mga bagay, madali ba silang ma-influence ng mga bagay na hindi spiritual? No, I believe. So yun, I believe ang kakulangan natin. Pati na ako, sinasabi ko yan sa aking sarili. I have trained my children the best I can The best I know, kahit nanong maliit pa sila. But I've tried to culture them spiritually. Kasi may personal ako nakatakot. Ayaw ko silang, ayaw kong matikman nila, o tikman nila, subukan nilang tikman ang tinikman, ang natikman ko na kalukuhan. Ayaw ko. At ayaw kong mahulog sila dito sa nakakapangilabot na kasalanan ng idolatry. Ganyan na mga kapatid. Sana, maging lifestyle nga po natin ito i have last thing failure is indiscreet choosing of life partners okay anong butsybi ng indiscreet walang pag ingat sa pagpipili ng makakasama sa buhay nagsimula una sa barkada barkada eh palagi ko yung sinasabi hindi masama ang pagkikipagkaibigan pero wag naman sana tayong parang Walang pag-iingat na kahit sino babarkadahin mo kahit alam mo na papunta na yun sa kasamaan. Di ba? May mga tao talaga na pwede kang iwasan. Hindi dahil galit ka sa kanila, kundi ayaw mong ma-influence siya dahil mahina ka sa bagay na yan. Pero kung kaya mong ma-influence sila ng mga kabutihan na alam mo, then pwede mo sila pakisamahan. So, ang tawag ko dyan, discretion. Discretion. O, oh, maingat na pagtanaw na, ah, okay, ma-influence ko ito na makalapit sa Panginoon. Pwede ko sila maging kaibigan. Pero ito, nako, kahinaan ko rin yan na gusto nila eh. Eh, baka maya-maya mahatak ako dun sa kahinaan nila at maya-maya malulun ako ng ganong kasalanan. And so, iwas. Ang tawag ko dyan, indiscreet or rather discretion. Lalo na sa pagpipili ng mapapangasawa. Alamin ninyo ang dahilan kung bakit ito si Mr. So-and-so, si Brother So-and-so at si Sister So-and-so. Matapat na naglilingkod sa Panginoon. Pero hindi nila bigyan ng babala ang kanilang mga anak. And then maya-maya, nakapag-asawa ng unbeliever, maya-maya hindi na matrace nila kung ano ang spiritual legacy nila. Lahat-lahat ang iba hanggang sa sumunod na henerasyon, naging mga nanamba na sa Diyos Diyos. Nakakita kayo ng ganyan? I have seen that with my two eyes. Okay? So, hindi naman ito biglaan. Meron munang mga paunang satanic infiltration, parang ganyan o kaya mga very subtle invitations, attend ka sa religious fiesta, other social gatherings, na may idolatrous flavors. Okay? Attend ka dito. Ano naman ito? Kakainan lang naman tayo eh. Tapos sayaw-sayaw ng konti. Okay lang naman ito. Pero hindi mo alam na yung pala ay inihandog para kay San Pedro at kay San Pablo. Oh, magpipista na sa Sorsogon eh. Ganun mangyayari. Manood tayo ng ano ng contest, contest. Manood tayo ng contest. Social gathering lang naman 'yun. Wala namang problema. Pero pagpunta mo doon, ay nandoon mga lalaki. Mga lalaki na gustong magbabae, nakadamit ng mga damit babae. Nako. Kini in culture ang yung kaisipan o ang kaisipan ng yung anak. Katayo ng mga magulang. Okay lang ba yun sa atin? Eh kasi kailangan naman talaga matuto sila makipagsosyal. Alam niyo, pag hindi kayo makinig, balang araw, ang anak ninyo, ganyan na rin. Tell me who your companions are, and I will tell you who you are. Evil companions corrupt good manners. Okay? Ito na verse. Tingnan natin ang verse. Numbers 25 verse 1. Now Israel remained in Acacia Grove, and the people began to commit harlotry with the women of Moab. Bansang Israel yan. They invited the people to the sacrifices of their gods. Hello? Ano ba yung sacrifices of their gods? Pista yan ng mga pagano. Diba? Pista yan ng mga pagano. Invite yung mga anak ng Israel. At sumali naman doon. And the people ate and bowed down to their gods. So Israel was joined, nakipag-compromise to Baal of Peor. And anong nangyari? And the anger of the Lord was aroused against Israel. And then sabi ng verse 4, Then the Lord said to Moses, Take all the leaders of the people and hang the offenders before the Lord out in the sun that the fierce anger of the Lord may turn away from Israel. Yung mga namuno doon, yung mga elders doon, binitay. At mayroong isang anak ni Ephraim dyan na Galit na galit sa kasalanan ganito, nang pumasok siya doon sa pista-pista, nakita na isang lalaki at isang babae na nagyayakapan, tinusok niya ng javelin. Patay. At kapag tataka, sabi ng Bible, that man was justified. Now, that is the anger of the Lord na dinisplay po doon against idolatry. Pa-invite-invite invite lang muna. Now, I'm trying to tell yung mga kapatid, kasi, If we want to preserve the next generation, then kailangang nagpapatuloy ang pagtuturo natin sa kanila, sa tunay at buhay na Diyos. What parents should do? What should parents do? Prayerfully and rigorously teach our children the Word of God. Yun ang ibig kong sabihin ng lifestyle. Prayerfully, rigorously, gawin natin ang lahat kung anong mga kaparaanan para maturuan ang ating mga anak. Turuan sila ng music, but let us not forget na along with that music, nandoon ang pagpaparangal, ang pagpapa-exalt sa pangalan ng Panginoong Isu Kristo at ang pagpapakilala sa author ng music. Turuan natin sila ng basketball, yung BBM. Huwag natin kalilimutan that they are playing for Jesus. Turuan natin sila ng Bible and we are praying na ma-revive ang ganitong mga bagay. Okay? Sinasabi ko sa aking anak, kay RJ at sa mga kasama niya sa tech team, subukan natin by the grace of the Lord. Baka gawin natin 'yun, magkaroon tayo ng camp. Magka-camp tayo sa isang lugar. Invite natin ang mga young people na gusto magpa-train and then ang mga dating kasama natin doon sa BBM, magkaroon ng basketball clinic doon sa lugar na yun, evangelizing at the same time edifying those people who will be with, with them. And then, turuan natin sila ng salita ng Diyos. And then, of course, by the grace of the Lord, dito natin gamitin ang material blessings na ibinibless sa atin ng Panginoon sa Church. Mga kapatid, mga kaibigan, sabihin ko po sa inyo, hindi po madali ang bagay na ito. That's why we need commitment. We need commitment to prayerfully and rigorously teach our children the word of God and commitment to avoid unequal yoking with unbelievers. Ito po kasi ang dahilan kung bakit nagfail ang mga godly people na ma ang sumunod na henerasyon. Sana wag tayong maging ganyan. Maiba ang direksyon natin. Okay? The Lord bless us. Ito ang commitment. Nehemiah chapter 10 verse 30. Okay, sige so basahin po natin. We would not give our daughters as wives to the peoples of the land, nor take their daughters for our sons. That's the commitment ng isang magulang. Okay? Sa Ilunggo, sa Iloilo, may mga commitment ang mga babae doon. Di bali maglaon, basta hindi magmana sang hindi kristohanon. <laughs> Ang maglaon, di bali mag old maid, basta lain daw mag-asawa ng hindi Christian so, so sana, tulungan tayo ng Panginoon that we can preserve the next generation for the glory of the Lord. Tayo po ay tumayo, tayo po ay manalangin. At bago po ako mag-closing sa panalangin, ikaw lang, kailangan ang commitment dito, ikaw lang. Sabihin mo sa Panginoon. Kung nandyan sa iyo, nandito sa akin ang makitaan tayo ng mga failure sa ganito mga bagay, maybe we have to recommit, Lord, turuan mo kami. Tulungan mo kami. Na matuto kami itong lifestyle to teach our children diligently at turuan mo kami na tumayo against social and spiritual influences na humahatak sa aming mga anak. Tulungan mo kami na magkaroon ng sensibility and discernment sa bagay na ito. Ipanalangin po ninyo yan with all your hearts. Father, Bless your people. Especially those who have this commitment, Lord. Empower them by your Spirit. Enable them to do the task, oh Lord. At sana, magiging kami yung mga instrumento mo to preserve the next generation for you. Thank you po. In Jesus' name, Amen.